Okay, now we have here the complete ingredients for the lasagna, guys. I have here for the sauce, I will be using the garlic, onions, red onions, the ground beef, ground pork, and the basil leaves. And of course, the tomato sauce, the olive oil, the pepper, and the salt. And for the cream, I will be using the 2 sticks of butter, the cornstarch, the large white onion, the fresh milk, and the Parmesan cheese, and of course the salt and pepper. Okay, let us now start. Ayan, let's add the olive oil. Tama lang na panggisa. Yun na ang garlic. Palabasin natin ang kanyang aroma. And then, ang red onion. Ayan. Hintayin natin na maging translucent yung color niya. Ayan, nangangamoy na yung onion. Una natin ilapag ay ang pork para masusi ang kanyang taba-taba. Hintayin lang natin pumuti. Ayan, nakita nyo pumuti na yung ground pork. Now, isunod na natin ang ground beef. Ayan. Hinahalo ko siya ng ganyan. 2 sandok para sa ganun ay ma-mix ng maayos. Ngayon, add ko siya ng chicken powder, itong Knorr. Kita nyo? Knorr chicken powder. At least 2 tablespoons. Ayan. Lulutuin ko siyang maigi bago ko ilagay yung tomato sauce. At ang reason kung bakit ganon ay dahil kung lagyan mo na kaagad ngayon ng tomato sauce na hindi pa luto, ay matatagalan ng pagkalambot ng karne pagka nilagyan ng maasim. Ang kamatis po ay maasim, that's why ipapahuli kong konti. Okay? Lutuin ko muna ang karne.
pwede nang ilagay ang ating tomato sauce. Wow! Two cans yan. 2 cans. 2 lata ng tomato sauce na yung malaki. Dami, guys. Wow! Nice. And then fold like that. Then the basil leaves, fresh basil leaves, I will just stir. Yan, ganyan. Punit-punitin ko siyang ganyan para yung kanyang aroma ay lumabas. Ganyan lang, guys. Hindi ko siya hihiwain. And then I will just spread. Ayan. Diba? Sarap. The butter. Low fire. A little bit of olive oil. Then the onions. Wala pong garlic ito, just onion. Starch. 1, 2, 2.5. And then the milk.
record. So this is, I added 1 glass of milk, so all in all 3 glasses. Ayan, luto na siya. Ready for our lasagna. Ayan na siya, pumuti na. Wala na yung yellow ng butter, di ba? So creamy. Ayan. Hinaan natin at sobrang kumukulo. At lagyan na natin siya ng ito guys, ating flavor. Naku, naubos na yung chicken powder ko. 2 tablespoons. Ayan. 2 tablespoons. Ayan. Okay na. And then, tikman nyo kung okay na dun sa chicken powder. Kung hindi, pwedeng magdagdag ng salt. Okay? At lagyan ng black pepper. Ang pabango. Ayan. Ayan. Okay na. Okay. Pakulo na natin yung lasagna pasta. Okay guys, magpakulo na ako ng tubig para sa lasagna. Switch on. Ilagay na natin. Lagyan ko siya ng 2 tablespoons of salt. And then cover. And let it boil. And then, tsaka natin lutuin. Ilagay yung at i-drop na natin yung lasagna pasta pagkulo nitong tubig. Okay, kumukulo na siya. Ayan na siya guys, kumukulo na. So now, let us put the pasta. I-drop na natin. Dahanin natin ang drop dyan. Drop ko muna kalahati. Spread natin. Spread natin like that. Ayan po. Kailangan meron kayong tongs na pang-ipit. Galaw-galawin natin at baka sila yung magkakadikit-dikit. Ayan. Ang cooking time guys ay nandito sa kanyang package at ang sabi is 8 minutes. So, 8 minutes lang. Bantayan natin. Para sa al dente na result is 8 minutes. Pero nasa sa inyo kung gusto niyo yung well done, yung malambot, more than 8 minutes. Maybe 10 minutes. Ganon. Basta for al dente is 8 minutes. Para po hindi magdikit-dikit, stir occasionally. Galaw-galawin lang po para hindi po sila magkadikit-dikit kasi mahirap po alisin mamaya pagka nagdikit-dikit. Stir occasionally para hindi siya mag-stick each other. Ganyan guys. Okay. Lagyan ng red sauce muna. Red sauce. Spread mo. Spread red sauce. The meat sauce. Marami yata. Ayan. Ayan. Ilagay ko na dyan? Lagyan mo yung white. Ilagay ko na? Ibabaw. Okay. The white cheese. This creamy sauce. Look at this. Oh, wow. Look at that. Quite creamy.
Yung parmigiano. Parmesan. Okay. Kapal na yung karne yan. Makapal lang. Makapal yung karne yan. Sure, may Hah? Okay. Siya ko na rin, may pagsiya mo na. Meron pa rin dyan. Meron pa. Tapos na.
Yan, dalawang tray na. At ito ay buksan natin, ilagay natin sa oven. Wow. Yan na. Okay, ilagay na natin sa oven. Tapos na. Yes. Malapit nang matapos, guys. Ilagay lang natin sa oven para ma-melt yung mga cheese, yung mozzarella, and parmesan para ma-incorporate lahat ng lasa niyan dyan sa lasagna. And then, kain na tayo mamaya. Diba? Masyado nang lagagin. Yan. Kakain na raw ng maaga para hindi mawala yung kanyang init at freshness ng lasagna. Kami ay kakain na. Ito ay merienda dalang hapunan na. It's already 3:50 in the afternoon. At sila ay kakain na. At titikim na ng ating lasagna. At ito'y hintayin na natin. At ito'y magiging ready na rin. Woo! Wow! So creamy. Dato mo naman ko. Dato mo. So creamy. Wow, wow, wow. Okay, guys. Yun lang. At magpaalam na naman ako. At wala akong masasabi kundi yummy. At Merry Christmas. Okay, let's eat yummy tonight for celebration. Huwag muna, kalimutan muna ang diet. Mag-celebrate muna tayo. Party, party. Okay? Tato. Today is Christmas. At tayo'y magdiwang sa kapananganakan ni Jesus Christ. At huwag kalimutang magmahalan at ang puso ay maging mapagmahal lagi at hindi lang ngayon. Bye-bye!